Soy, na may iprank karong adlaw. Tara! Kung ubasay tawag, grab delivery mga Soy! Kasi ato boss. Bang, ang madam ay sab ka na. Hindi mo tayo may balaya doon. Okay niyo. Ano na ito sa bandod? Ano doon? Oh! Lapas mo na boss. Diyan mo na, bebos. Ano ba? Ay, okay boss. Usaban di ato boss. Ayo! Uy, usaban to boss. Doon din, bahay na ko lang. Asili ka lang. Oh boss. Ayaw ko yan, parcel niya nabot. Ato ko na kumasa. Asili mo nabot. Sa pagkakadugay, may mo, ganyan ako sa pakapotri, parcel mo nabot. Kunin na ito. Sana nga. Di ba may pangal? Ay sa Miss Kala Monteroyo. Pila yung amount? Kung sa ko, matram, 131.75 centavos. Sus, kagamay ya. Suko-suko pa ka. Kabuka ka natin. Sa balik ko Sir, sila ma'am! Lazada ni Shopee. Shopee! Shopee? Yes! Unya? Saan mo nila? Ako sa ni-check. Kahit may sa ko magbayad kung nili na ako masigurado. Kahit bisig scam ni. Kada ka narabak ko nakatry nila ng delivery ko di mao. Okay, ako dito. What you can order sa Shopee? Na yung bagong packing sa Shopee di ay? Bago na gawas na ma'am. Di ba? Panis yung mga dagmay. All clears, tawag lang sa 163 ma'am. Kuya! Di mo ninyo. Boss ka na pwede, mga na doon. Ah boss, kasi ito boss. Kaasa na yung balay lang, Richard, palay na eh. Orange. Kita ana boss kanang kuha og ato boss. Nagpungko, ato pangutan siya boss. Muna ilang balay boss. Ha? Di boss, kasi boss, lawan boss. Salamat sa kawan. Dire ang bahay na Richard, palay. Eh? O na, dire. Ako pa muna na. Okay na yan kuya, kaya parcel niya nabot. Saan ako? Ano tao? Yay? Ay, yung parcel ma'am. Ah, okay. Wala ko lang kung double check ka na ma'am, kung maabagin na ma'am. Eh, pinamay kong meron na nani. Ano yung bayro na kay 112.77 centavos. Wala ko. Double check, ma'am, kung maabagin na ma'am. Uy, hala! Uy, hala! Uy, hala! Baktin ba niya? Nausa! Ma'am, Baktin ba gini na? wala ka. Uy, hala! Reklamo ma'am. Idaya lang ma'am. 9911. Sige, salamat ma'am. Kung nakakalikramo ito si mong gi-order ma'am, tawag lang sa akin.